Good morning, good morning. So, ang menu natin today is sinigang na baboy po. Ayan, ayan. Manyaman, manyaman. So, kalabasa, sitaw and okra. Kangkong. Ayan yung ating baboy. So, actually malambot na siya po. Ayan, marami siyang gabi. Ayan, may kamatis na yan at sibuyas. Okay, maulang morning. May bagyo po. Ingat ang lahat. So, ayan ang ating sinigang na baboy. So, mag-start ulit tayo ng business, guys. Which is lutong ulam. Yan, dito lang po, dito sa aming lugar. So, hopefully, maging continuous tayo. Though, ang mahal ng mga bilihin ngayon. So, pag malambot na or yung gabi, tsaka natin ilalagay yung ating gulay. Pag okay na yung gulay, sunod natin yung ating sinigang mix sa gabi. So, ayan. Comment down po kung sino yung mahilig sa sinigang, especially kapag tag-ulan. Yan lang, guys. Thank you for watching. Happy holiday. Happy holiday yan, no?